walang tao. Pinareserve ko talaga to para sa atin. Ituro. Ang order ko. Ang order ay platters of ribs and then Tex-Mix style nachos. And yung drinks water lang. Ano ang order? Pero... Tingnan mo, nagkagulo yata yung ano ko. Tinang. Tinang ko? Alin? Alin titinang ko? Yung mata ko. Oo, nagkalat. Tinang ko. Ikaw na mag-ano yung mag-order. Ikaw malabala ko. Isa pong platters of ribs, tsaka po isang Tex-Mix style nachos. Tapos po yung drinks water lang. Okay lang. Ako. Para isang platter sa isang lunch. Nagulo ba? Nagkalat, hindi nagulo. Hindi. Bakit kasi nahihiyang mag-order? Bakit kayo nahihiyang mag-order? Yung kilikili ko makikita. Bakit nahihiyang mag-order? Kasi pag tumawag. Hindi naman ako nahihiyang mag-order. Alam mo bakit? Kasi minsan isang karamihan, kapag, di ba, mag-order ka kapag medyo social yung restaurant, ganyan, tapos... Tagal mo na yung ano mo, ilagay mo yung shield mo, tangin. Ulit na kasi lang. Ang pangat naman ng ano mo, ano ba tumanang? Kinuha ko lang yan sa sampahan, ano ka ba? Tanong ulit. Bakit nahihiyang mag-order? Kasi Yung tutulak ang pamisan. minsan kasi, di ba, sa susala tayo pumupunta. Tapos hindi naman totally talaga tayo nahihiyang mag-order. Alam niyo kung bakit tayo nahihiyang mag-order? Kasi ito yun. Kasi medyo, alam Pag mo na, tinawag, pag tinawag yung waiter, ingatan na yung pagtawag. Kasi minsan yung kilikili, alam mo na, pag sobrang busy, mahabang pook. may kabayo, balayibo ng kabayo. Tama na, yun na yun. Ito yung hinahanap ko sa grocery. Bakit? Extra hot sauce. Karamba. Shala. Nasa Shalan kami restaurant. Kami lang yung tao. Pinareserve ko talaga to para sa atin. May pambayad ka, te? Ikaw magbabayad din mo. Ito pa yung bibigyan ko kayo ng tip. Kapag niyaya kayo ng kapatid nyo o walang ano nyo, huwag kayo magdadalang pera. Pamasahe lang dalhin nyo para kapag sabi mo wala akong dalang pera. O diba, libre ka na, nakagala ka pa, diba, busog ka pa. Ayan lang tao ka. Walang tao nakita nyo ba yan? Kami lang. Kami lang, tsaka yung mga ano. Yan, makapano ako? Bakit namin na mo? Nakita? Hindi, buo ko lang. Sala! Sino ko? Te, Kamay na ako. nagugulong na ako. Isa pa. Ano yan? Nachos. Yung nakababad na sa may Ang galing nakababot ka. Ang galing no, tingnan nyo yung ano nila, pork and spoon. Nakababad na sa mainit na tubig. Wow! Ano saan? Sterilize. Ay, na-sterilize. Thank you. Tubig. Ano ka no? Nakabigyo ka. Di ba nalagyan ko ano? Ay, tubig.
Ay, mo tayo. Ito yung pinaka-paborito namin dito, ang platter sa fruits. Parang may na. Alam niyo ba dati kumain kami dito, tapos parating pala yung order. Ito yung nakapatid ko, pero amoy po. Pala ito yun. Hindi maganda ang. Hindi siya maganda amoy, pero masarap. Ano? Wala ko. Ito tinatawag na patagalan mag-order ng tubig. Palagay mo ba kaya ubusin kami? Kaya namin ubusin to? Palagay nyo kaya namin ubusin ka. Ako na nagsabi oo. Water. Ako yung nakag-iis. Ewan po. Ito yung magandang kulay ng nachos. O nagigipid kami, tubig lang. Kaka na yung ano mo. Sarap po. Yung platters of ribs, meron na siyang mais, tsaka potato fries. Kahit hindi ka na magkanin, sold pwede na sa'yo. So, meron naman siyang kapalit na mais, tsaka fries. Tapos dito naman sa may nachos, meron siyang nacho, tapos meron din siyang giniling na baboy. Sarap. Camera. Tsaka minsan, alam niyo ba, pag nag-order kami ng platter of ribs, yung buto, inuwi din namin sa aso. Kasi sobrang sarap. Sayang. Gusto kain tayo. Tsaka feeling ko special ako dito kasi kami lang yung tao. Gusto mo? Gusto mo? Wala, asa ako. Gusto ko. Wala, asa ako. Laki, no? Sige nga. Ay, mukha na. Hindi na kami bibili ng dog food. May dog bone naman. Ay, may loko. Hindi na kami bibili ng dog food. Baba. Teka, tapo. Yung isa po ako na nagbalot. Oh, eto na. Hindi ako nagbayad. Ako nagbayad. Pero siya din nag-tip. Ulit. Maraming. Okay. So guys, nabusog ako. Maraming salamat sa libre. Lagi na lang ako nagpapalibre. Kaya sinasabi ko sa inyo, kapag maggagala kayo, huwag kayong magdadalang pera. Magdala lang kayo pamasahe para in case na kahit wala kayo ng kasama nyo, at least makakauwi ka. So magta-take off naman kami dito sa... Nabusog ako. Ang tawag dito? Sa SNR, yung pizza. Guys, nag-take out kami ng SNR. Ito na siya. Kasi may mga taong naiwan sa bahay. Kapag magagala kayo at alam nyo may naiwan sa bahay, hindi pwede na wala silang pasalubong or pagkain pag-uwi nyo. Dapat meron silang pagkain.
Kaya Kasi? nag-take out kami kasi magtatampo sila. Tara na, huwi na tayo. Aambon na.